pero hindi pa kita naka-chat. Ikaw lang nag-chat. Oo. Hmm. Sarap naman ng higop. Kung makasama ka. Gusto mo ako makasama? Bakit mo naman ako gusto mo kasama? Ang ganda mo kasi. Ang ganda ko, no? Ba't may pahigop? Ang ganda tapos sabay pahigop? Ba yan? Higop ako! Pinarangan na. Saan kaya yung ano, daanan? Bawal na raw daanan. Saan yung daanan nito, kuya? Papunta dun. Doon pa sa kabila. At ayan mga par, magandang hapon. At yun, iwanan ko muna yung mag-ina ko dyan sa bahay kila mama. Ako, hanap tayo ng pwede ma-vlog. Kasi kailangan nating mag-vlog. Kasi mayroon tayong darating na gastusan. Kailangan makaipon. Kasi April 8 daw kami aalis. Ito na. At kanina nagtanong ako kay Papa about no nagpa-opera nga dati yung misis ko nung dalaga pa siya. Tinanong ko kung magkano yung naubos nila noon. Ano daw, may magagastos pa rin pala dun. Kung baga yung opera ay libre, ang gagastusin yung mga gagamitin, yung gamot at saka yung gagamitin sa pag-opera. Yung nakaubos daw ng 20 plus, sabi ni Papa. Noon pa yun. Yun, kailangan nating mag-ipon para yung sasawarin ngayon natin ngayong February hanggang March ay di natin magastos na, para may panggastos na sa Maynila. Motor ko. Kanina pa sana ako aalis, kaso yun nga, biglang umulan. Kaya basa pa yung kalsada dito. Sana wag naman umulan. At itong vlog na to, hindi ko alam kung saan to patungo. Patsamba to. Kung mayroon tayong pwedeng ma-vlog, bahala na kung saan tayo dalhin ng aking matalik na kaibigan na motor. Ano yan? Relief? Tapos yun nga, ang plano ko pag halimbawa tapusin tayo ng budget, pinagpaplanuhan ko na ano muna, baka may sanla ko tong motor ko. Yun, pang ano lang, pang kumbaga pang ready lang yung pera. Hanggang halimbawa din naman magastos, hindi ko naman gagastasin yung pera. Kasi ganun din, pupunta kaming Maynila, iiwanan ko siya. Ay ano, hindi ko rin naman magagamit muna. O halimbawa hindi ko magagamit yung pera, di ibabalik ko ulit pag uwi namin. Pang ano, pang reserva lang yung pera. Pero iiwanan ko to, isasalaan ko to sa kilala ko rin. Kung halimbawa lang naman kapusin. Pero pag hindi naman tayo kapusin, huwag
Huwag na nating isanla. One gas muna tayo. Santo Domingo. Yan, biyahe ulit. Nakapaggas na tayo. Dahan-dahan lang yung biyahe. Nag-iisip kung saan pupunta. Ay, nako. Sana wag umulan. Yan, gumanda naman yung panahon. Ganito yung sitwasyon dito sa Bicol ngayon. Umulan, umaraw, tapos ulan na naman. Tubig ng lake nandyan, oh. Kaya pag sige-sige pa yung ulan, baka pumunta dito sa kalsada tulad nung bagyong Christine. Lalim dito. Mahiwaga ang nadarama, di mahina lalo makilala. Ano, dahan-dahan. Dito sa bato at sila Gwyn, no? Kasabay. Yan, silipin natin dito sa Boulevard kasi alam mo kung may okasyon dito mamaya, pang party daw. Tingnan natin yung kung may mga ready na. Ay, mga na nga, may mga magtitinda na. Dami. Daming magtitinda pala mamaya, oh. Dun lang pala talaga sa malapit kila Gwyn. Ubos yung paninda nila Gwyn nito. Dito pala gaganapin, oh. Pag walang ulan, maganda. Ito na nga yung stage. Malapit lang sa kanila. Yun ang tindahan nila, oh. Ganda. Ubos yung paninda mo na naman, Gwyn. Malapit lang sa inyo yung yung stage. Balik. Ang ginawa
ginawa naming bahay kila Gwen. Mamaya tayo pupunta dyan. Joyride lang. At punta tayo sa site. Batu Boulevard. May stage na. Enjoy yung mga kabataan mamaya. Ayan, dito na ako sa papunta ulit sa barracks, pabahay kay Chinchin. Tingnan natin kung nandito sila at tingnan din natin kung pwedeng daan, kasi nakita ko dun sa Facebook kagabi na bawal na raw daanan dito sa may release, may harang na. Ewan ko kung bakit, kung ano yung rason. Tapos kung dito yung makadaan, magtatanong tayo kung saan yung pwedeng daanan. Ay, mayroon ngang harang talaga. Ewan ko kung bakit may harang. May harang na nga. Harang na. Pinarangan na. Saan na kaya yung ano daanan? Bawal na raw daanan. Saan ang daanan nito, kuya? Papunta dun. Doon pa sa kabila. Ayan si kuya, Papa ni Chinchin. Oo. At nagpaturo ako Ano? sa site. Oo, sa site. Pinagagawa ng ano. Meron daw siya ano. May gala. Kasi Gagawin sana na ano? sarado dun sa daanan na isa. Pasama siya. Gagawin na ano. Hindi ko Oo. doon sa pinagkaano. Sige kuya. Okay, salamat. Ah. Sige lang. Sige. Nagpasama muna ako sa Papa ni Chinchin kung saan yung ibang daanan. Kasi di ko alam. Ngayon tinuro niya na sa akin. Lakas ng ulan sa Albay. Bilisan ko na, baka maabutan pa ako ng ulan. Grabe. Buti may ibang daanan. Ang tanong, bakit sinaraduhan yung release? Nandito na ako sa isang daanan, sementeryo. Bali dito dadaan sa gilid ng sementeryo.
na tayo. Silip-silip tayo dito kasi daming mga gamit. Ay pula andito. Oo nga, ako nga. Si Shena. Ito si Tilo. Oh, baga. Ay, Baga. What? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nag-chat na kita o hindi. di mo lang ka nakita. Ka-video ko lang. So ano? Baka na-busy lang ako kaya hindi ko nagpapansin. Nag-chat ka, pero hindi pa kita nag-chat. Ikaw lang nag-chat. Oo. Hmm. Nagang ulamin mamaya. Nawawala si Auntie. Sarap naman ng higop. Kung makasama ka. Gusto mo ako makasama? Bakit mo naman ako gusto mo kasama? Ang ganda mo kasi. Ang ganda ko, no? Ba't may pahigop? Ang ganda tapos sabay pahigop? Ba yan? Ay, higop ako! Baka maubos naman ako dyan. Uy, tama na. Higop ka ng higop naman eh. Nakalimutan ko lang. Nagkakape kasi. Pag meeting kaya. Mamayang kaya. Meeting. Meeting kaya. Mapiyak ka, tumapiyak ka. Hindi ko alam. Mijikas siya, tumijikas. Hindi ko alam. Mijikas, tumijikas. Si Tilo may kausap. Wala akong kausap talaga. Ay, sorry pa. Nagamit pala ako. Higop ka kasi ng higop eh. Ano ba kasi hinihigop mo sa baho? Kape. O kape? Kape. Ala, huwag ka masyado sa kape. Bakit naman? Alam niyo, alam niyo ako hindi nagkakape. Anong pala iniinom mo? Gatas? Every morning, hot water lang. Bakit water? Dapat gatas lang. Hindi rin. Minsan lang ako minom ng gatas pag di ako makatulog, ganun, sa gabi. And then, pero every morning, hot water lang. Gusto mo pagkaan kita? Shout out Pantipla sa'yo, kita? 1, 4, 3. Anak ko, shout out sa anak ko. Sawi mo. Gusto mo pantipla kita? May pampo na ka dito. Akit ka dito, MK. Shout out sa'yo, Wait ka muna, Selo. Wait lang, may kakausapin lang ako. Oh, sige po, sige po. Shout out sa'yo, Lalakot ka dito. Iba na MK, ito, akit ito, ka iba na na. dito. Huwag kang mag-alala. Kilala mo naman si Daddy. Bakit? Hotel, magpampong ka na dito. Tabi ka, tabi ka. Dito ka sa 5th, sa 13. May kalainaw mo. Tilo. Hindi mo hinahanap si Chinchin. Ah, Hindi mo namimiss si Chinchin. diyan mo sinasamahan. Nino? Nino? Diyan mo sinasamahan ng chinchin. Oo. Ano sabihin sa kanya? Samahan niya ako. Ha?
Ha? Ano nga? Huwag kang sayaw ka mamaya. Aalokin mo sa sasayaw. Sayaw. Sayaw kami ng Shinchin. Ng Sir. Honey, may nataswag. Magagalit man sa'yo si boyfriend niya. Yaman eh. Bakit? Kailangan ko tayo. Ulan na naman. Ulan na naman. Hindi yan. Mamaya, wala yun. Ito ang laman ng ayaw ko pakita. Video. Ayan, ulan na naman. Lagi na lang yung hindi natutuloy Lagi may laman itong bag ko. Ano? Ayan po, time check 4:25 ng hapon. Ayan, nadatnan ko dito si Tilo. Hapon na kasi ko nakapunta rito, mga alas 3 na tayo. Tapos biglang umulan pa. Bala ko sana puntan si Tilo dito na, tapos alukin ko puntang Nabua, Gala-gala. Ngayon, dyan na lang daw, sabi ni Tilo sa ano, Lo, sa ano na lang daw, sabi ni Tilo, dyan na lang daw sa Boulevard na lang, no, Lo, dyan na lang daw. Pinag-50 ba? Ha? Silbang ko. Oo. Ito ang silbang ko. Cellphone mo? Ano? Dalawa na cellphone mo? Hindi ka ito ang silbang ko. Sana all, dalawa na cellphone. Mas kata-kata. Okay na yan. Kapahin. Papaayos mo. Mali wala akong pera. Oo. At yan po, abang-abang kung saan kami pupunta ni Tilo. At sabi niya, gala daw. Para makalabas. Ito, sana magamit ko sa account ko. Oo. Ay, sira yan o sira niyan? LCD. Biyak na. Pero nabubuhay pa siya. Oo, ito. May pindutan ko. Mali yung camera ito, malinaw. Malinaw. Anong cellphone yan? Realme. Realme? Oo. Hindi nagalag ito. Pwede pang edit ito. Ayan po. Bigla kasing tumulo yung ulan. May balat siguro si Tilo sa ano. Wait. Hindi natutuloy kami. Mag-isa lang siya dito kanina. Tapos dumating din si Pula. Kagabi, sino kasama mo dito? Wala, nagpapatugtog lang ako kagabi. Ikaw lang dito kagabi. Tapasag. Ano po, hanggang dito lang ang vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye.